pala yung ating CLA 250. Tinuluyan na natin. I-overhaul na natin diretso. Ayan o. Ano? Ayan. Kasi, yung naghalo na oil sa loob, hindi natin yan maalis. Malilinis. Ito yung kanyang transmission. Ayan. Ngayon, pagpapatuloy na natin ang pagbaklas. Baklasin natin ang pulley. Baklasin natin itong pulley niya. Ito yung kanyang timing, ano. Timing sa pulley, dalawa yan. Ito dito, isa dyan. Pag nakauno na siya. Ayan. Ayan, tatanggalin natin ang crankcase. Tasin natin yung crankcase. Okay. Natik-tik na rin natin siya. Ayan. Ano, naghalo siya, oh. Naghalo ang oil. Ayan, tapos may mga ribaba siya. Ayan, oh. Saan kaya yan? May kaunti siyang ribaba. Yun. Sunod natin tatanggalin ito muna. Okay. Ito, ingatan nyo ito, ano, yung wire na yan, connector yan ng oil pressure. Solenoid siya. Connector yan ng solenoid ng oil pump. Ito ng timing chain. Ng damper chain sa oil pump at saka sa makina. Tatanggalin natin ito, guys. Oil pump na.
Timing chain din siya ng oil pump. Ayan. Guys, ano? Ito dito nakakabit yung ano tensioner niya, ano. Tanggalin din natin itong plate niya. Siya nga pala ito, may timing ito. Ang pagkakabit niyan. Kaya nga pala guys, ito mayroon tong timing ano. Pag tinanggal mo yan dyan, kailangan naka-timing siya. Pagbalik. Yan. Ito yung dito sa kabila, tinanggal na natin yung cover. Ano. Sa-timing natin. Yan guys, ita-timing natin bago natin babaklasin para hindi tayo mawala ano. Ito naka-timing na to talaga sadya. Naka-timing ng dalawang yan. Dito na lang tayo magta-timing. Kasi hindi naman natin yan babaklasin eh. Basta ng timing niya. Ayun. Ayan guys, ano. Nagkakapain nyo yung ano, piston kung nakaangat.
Yan. Yan, bago nyo baklasin, ano, titingnan nyo. Tapos kung magbabaklas naman kayo nito, maglagay kayo ng sarili nyong marka. Magbabaklasin nyo to. Yan. Pero kahit wag nyo nang baklasin, kung wala namang sira ang bearing, ano, guys. Yan. Ito lang tatanggalin natin kasi magtatanggal tayo ng piston. Meron siyang o-ring dito ha, para yan dito sa likod. Kasi para yung oil niya pumasok dito, no? Ayan, mga piston na babaklasin natin. Ang ganda ng pagkalapat ng mga original na silicone, ano. Yan, oh. Tumulo na ang oil na may halong tubig. Yung problema kasi nito, cylinder head. Yung cylinder head niya, may crack ang combustion. Combustion number 4. Yan. Baklasin natin yung connecting rod niya.
Pe, halika mo na sandali. Hawakan mo yung ano. Yan. Yan, pakat ng mga bearing ano. Obligado rin tayong ipa-machine shop ang kanyang crankshaft. Kaya pala may kaunting ribaba sa ilalim. Tapos ang kanyang mga piston ring, yan na, carbonated na siya. Dito naman tayo sa number 3. Yan. Pakat din. Nag-overheat nga ito. Nag-overheat nga siya. Nag-overheat. Yan kanyang mga piston ring. Ito na ito, 27. No? 27 na. Yan guys, na luwagan na natin. Tanggal na natin lahat ng piston. Ano? Ito nga, pumakat nga. Pumakat nga siya. Yan. Ano? Nag-overheat nga siya. Sa unahan lang yung nagpakat. Ito yung kanyang side truss. Oo, yung sa unahan lang yung pumakat. Ito yung kanyang mga side truss, ano? Apat. Yan.
natin yan at ipapadala natin sa machine shop. Paparitis natin ang block. Yan, ito yung kanyang sa transmission, ano? Ito yung kanyang flywheel. Kinabit na natin dito. Ayan. Ito yung kanyang torque converter. Nasa loob, ano? Makina. Turbo, water pump, alternator, AC pump. Yung kanyang cross member, ito yung kanyang body. Ayan guys. Ito yung kanyang camshaft at injectors, saka yung kanyang air pump, balancer, piston, camshaft. Ayan. Okay, maraming salamat sa panonood. Bye bye guys.